Mrs. Islandsky Vlog, ang Bicolanang Oragon. Mga kalilin, kababa po ng bus at 2 beses ako lumagpas ako sa babaan ko, 2 beses ako sumakay. Ayan yung pinamili ko. Ang lulutuin ko ngayon ay chicken wings na may gata. Yan mga kalilin, see you later. Bye! Kalilin, ito po lahat ng ating sangkap na gagamitin sa pagluto ng chicken wings. Chicken wings po na may gata. Ayan po, ito po yung chicken wings. Ito po yung ating onion, ating ginger, yung garlic, yung ceiling green na haba, ang ating lemongrass, yung ating papaya. Ayan, papaya. Din yung ating pechay. Ayan. Ito yung ating pechay. Then, gamit po tayo ng nam-nam. Ayan. Then, ito po yung ating gata na gagamitin. Yung nasa lata. Then, yung ating ground black pepper. Ayan. Paminta. Yung ating patis. Ayan. Pesos. Then, yung ating cooking oil. Ayan. Ngayon po mga karnil, mag-start na po tayong mag-gisa sa ating mga pangsahog at ang ating manok. Ayan po. Diyan lang po kayo, manood lang po kayo para malaman nyo po kung paano ko siya lulutuin. Ayan mga kalinlin, mainit na po yung ating kaldero. So ngayon ang sugo po natin gagawin ay lalagyan po ng mantika. Ayan. Yan. So, ngayon po, ilagay ko na po yung ating onion. Yung ating garlic. Kaya lang po natin maluto yung ating onion at garlic. 1 minuto. Ayan, ilagay ko na po yung ating ginger. Ayan. Ayan na natin. Ayan po, ilagay ko na po yung ating chicken wings. Yan po, chicken wings. Ilagay ko na po. Ilagay lang natin. Ayan po siya ng patis. Ayan. Patis. Lagyan ko po siya ng nam-nam. Ayan. No.
ng 5 minuto. Ayan na po mga kalin. Okay na po yung ating chicken. So ngayon po, ilalagay ko na po yung ating gata. Ayan. Coconut milk. Ayan. Haluin natin. Lagay ko na rin yung ating iniwan na green chili. Ayan. So ngayon mga kalin, hintayin natin kumulo. Then sa susunod, ilalagay din natin yung ating papaya. Then ilagay na po natin yung ating lemongrass. Ayan. Hintayin lang po natin kumulo. Hintayin natin mga 3 minuto. Ayan po, kumukulo na siya. Ilagay na po natin yung ating papaya. Ayan. Haluin lang natin. Palambutin po muna natin yung ating papaya. Ayan. Ayan po muna natin. Ayan. Ayan po, luto na yung ating, ayan, malambot na po siya. Yung ating papaya. Ayan. Lagyan na natin yung ating siling haba. Lagyan ko po siya ng ground black pepper. Haluin natin. And then, nalagyan ko ulit siya ng gata. Ayan. Coconut milk. Hindi lang natin ng mga 2 minuto, nilagay ko na po yung ating gulay na pechay. So, ayan po, ilagay ko na yung ating pechay. Ayan. Ilagay ko na po siya. Haluin po natin. Ayan na po, luto na po yung ating chicken wings na may gata. Pwede na po siyang i-serve. Ayan po. Ayan na po siya. Ayan na po mga kalingin yung ating finished product na chicken wings na may gata. Ayan po siya. Ayan po. Kung nagustuhan niyo po yung aking luto, huwag niyo pong kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Thank you for watching.